ako ng mga inasal. May prutas po dito at may sausawan. May chicken po tayo. Okay, kain na po tayo. Sarap. Isuso siya, guys. Sarap! Hindi siya mahang. Ito po siya. Ayan. Sarap! Sarap, guys. May rambutan po kami dito. Ito po yung rambutan. Okay, mas marami po yung ganito, ha. Lansunis. Ang dami po ng lansunis. Yung iba, dapat wag ubusin kasi mabubusog ka. Lalaki yung tiyan mo. Ba? Sama.
Sobrang laki, guys. Tapos na po akong kumain. So, ngayon guys, kakain na po tayo ng rambutan. Sobrang tamis po ng rambutan. So, tapos na po akong kumain ng rambutan. Thank you for watching!